Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Amanda, 32 years old, may asawa, at may 6-year-old daughter. High school pa lang, tagapakinig na po ako ng mahiwagang burnay. Ngayong nagtatrabaho na po ako sa isang pribadong kumpanya dito sa Maynila, wala pa rin po akong pinapalagpas na episode. Kasabay niyo pa din akong tumatawa at naiinis sa mga kwentong binabasa ninyo. Kaya naman ngayong nasa sitwasyon akong hindi ko gusto, kayo talaga ang naisipan kong hinga ng payo. Ganito po kasi. Yung asawa ko po na si Mando ay hindi kumikita na maayos. Sa ngayon po, 6 na buwan ng tambay. Yung huling trabaho po niya kasi manager siya. Manager nga siyang naturingan pero dahil nasa sales, kapag hindi na-hit ang quota, wala siyang sweldo. Ilang taon ko na rin pong... Kaya mo yan! Take 2! Ilang taon ko na pong pilit inuunawa ang ganitong senaryo. Hindi naman po siya nananakit physically at maasikaso po, pero pagising po niya, online games agad. Mas marami pa siyang oras sa online games kaysa sa mga importanteng bagay gaya ng paghahanap ng pagkakitaan. Ako na lang po lagi ang gumagawa ng paraan para mabayaran ang mga bayarin. Para meron kaming pagkain at para meron siyang pangyosi. Yung anak nga po namin, inuwi ko na sa probinsya para maalagaan ng mga magulang ko. Minsan po, nakakapag-abot ako sa mga magulang ko pero kadalasan hindi dahil kapos. Alam ko naman po na bilang mag-asawa, dapat magkasama kami sa hirap at ginhawa. Pero dahil puro hirap na lang, napapagod na po ako. Sinubukan kong kausapin ang asawa ko pero lagi lang nauuwi sa away. Kapag pinapaalala ko yung mga bayarin, renta sa bahay, kuryente, tubig, wifi at iba pa, ang sagot sa akin, wag ko daw isipin. Sinabihan ko din na wag magsigarilyo sa loob ng bahay dahil sa second-hand smoke na mababalot ng nikotin ang baga ko. Ang sagot, masyado daw ako negative mag-isip. Nicole and Diego, pilit ko po bang... Wait lang. May mga namimiss akong words. Ano ba ito? Kasi naman pinipilit pang wag magsalamat. Pinipilit pa kasi ni Nicole Ayala. Malabo na yung mata. Malabo na yung mata. May salamin naman ayaw gamitin. Nicole and Diego, pilit ko pa po bang iintindihin ang asawa ko o bibitawan ko na lang? Ano pong gagawin nyo kung kayo ang nasa sitwasyon ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Amanda. Ay, nako, Amanda. Ay, Amanda. Mahirap nga yung sitwasyon mo, Amanda. Sa totoo, kasi syempre gusto natin na meron tayong kaagapay sa buhay. Yes. Gusto natin na meron tayong kakampi. Gusto natin na kaya tayo may kapartner. Yung kapartner natin kasama talaga natin sa hirap at ginhawa, 'di ba? So, hindi talaga madali ang iyong pinagdadaanan. Pero hindi naman ibig sabihin na it's the end of it o walang solusyon, 'di ba? Baka lang siguro kailangan mo pang mag-extend ng a little more patience. Baka lang siguro wala pang, minsan kasi talaga kahit na
kahit napilitin, wala pa lang talagang opportunity. Mhm. So, baka naman kailangan lang na na tulungan mo din siya. Baka yung diskarte wala talaga dun sa mister mo. So, kailangan na ikaw na yung mag-open ng mga doors of opportunity para sa kanya. May ganun eh. Aha. Meron talagang taong medyo kulang sa diskarte. Meron dyan Yes. tao talagang mahirap lapitan ng swerte. May mga ganun talaga eh. Oh, pero dapat maging open ka rin din sa kanya. Itong saloobin mo. Dapat una-una sa kanya mo sinabi to ang problema, kinausap na daw siya. Anong sinabi sa kanya? Huwag kang nega, huwag mong isipin. Yan naman yung sobrang nonchalant na, grabe naman sa sobrang kawalang pakialam. Ano na nangyari sa'yo ngayong araw? Hindi ko alam. Nagsasara yung bibig mo. Nakakaloka, hindi mag-connecta yung utak ko sa dila ko eh. Nakakainis. So anyways, baka kailangan mo na to step up the game. Ibig sabihin, ikaw na din yung gumawa ng ways para tulungan siya. Ganun talaga eh. Yung tungkol dun sa mga pag-online games, yun siguro yung pwedeng makontrol sa pamamagitan ng, yun nga lang, meron ka ring dito, may effect din ito sa'yo. Kunyari, sa bahay namin, pag halimbawa ang mga anak ko, hindi na talaga matigilan sa gadget. Tinatanggal hindi na nakagkwento, may sarili-sarili ng mundo. At saka ilang tawag na, hindi pa rin sumusunod. Tinatanggal namin yung internet. Pinapatay niyo yung router. Pinapatay namin yung router, 'di ba? Pero ang effect nito, maski kami hindi rin kami nakakapag-net, hindi kami connected ganun. So lahat. So wala lang, yun yung parang isa sa mga naiisip kong paraan na pwedeng gawin para medyo makontrol mo siya, 'di ba? Yung ganun, hindi mo siya bibigyan ng pangyosi, 'di ba? Yung mga ganyan na tingin ko kaya pa yan Pero dapat magising sa katotohanan yung mister mo. Pero tingin ko, ang ibig ko sabihin na kausapin mo, tingin ko i-communicate mo yung thoughts mo na sinasabi mo sa amin, na tinatanong mo na hihiwalayan mo na ba? Yan. Parang hindi naman direkta ganun, parang iparamdam mo sa kanya na papunta ka na doon, nag-iisip ka na ng ganun. Correct, pwede. Kasi walang nangyayari. At saka ang unang lalaki, paintindi mo sa kanya na siya yung head of the family, siya dapat yung provider, hindi siya yung pinoprovide. Hindi kasi ang nangyari kasi talaga dito sa iyo na pinaubaya, 'di ba? Naging kampante na eh. Andiyan naman si Mami. Correct, kayang-kaya niya na 'yan, 'di ba? Alam mo, kayang-kaya naman ng mga magulang ng babae. Kaya anong kung sino man. Ganun naman tingnan mo ano yung ginawa niya. Gumawa na siya ng mga ways. Dinala na lang yung anak sa probinsya. Yun ang nakakalungkot. Yun yung mga paraan na at yun yung paintindi mo sa kanya, baka akala niya gusto lang ng mga magulang mo na alagaan yung apo nila. Baka ganon ang thinking, di ba? Doon talaga ako nalulungkot. Kaya nga, nagbuo kayo ng pamilya para magkasama kayo. Truly. So ngayon, okay lang doon sa asawa mo na yung anak nyo nandun sa probinsya. Kaya nga. The more dapat siya magsikap, maghanap ng diskarte para mag-intact yung doon na talaga ako nalulungkot. Promise. Na yung para mabuhay lang kayo. Correct ka. Papadala mo doon sa probinsya. Correct, kailangan na maihiwalay. Sana yung asawa mo na pinadala mo sa probinsya. Tama. Siguro dapat balik mo sa magulang niya. Pili ko hindi doon. North Korea na agad. North Korea mo na agad padala. Kasi at least yung anak, pag uwi mo, di ba? Merong may ambag, di ba? May ambag na gumagaan yung pakiramdam mo kahit pagod na pagod ka. Yung asawa mo. Sakit sa ulo! Nakakaloka. Doon ka nagkamali, misis. Dapat yung asawa mo yung pinatalsik mo sa probinsya, hindi yung anak mo, di ba? And siguro, meron bang pinagkakatiwalaan yung mister mo? I mean, like, are there people na nakakausap niya, na pwedeng maging influence sa kanya, di ba? Ewan ko kung meron kang ganyan, for example, ako sa asawa ko, minsan, kapag may mga taong pinagkakatiwalaan ako na alam kong pinakikinggan niya, let's say, kunyari, doktor. Kunyari, dati kasi yung asawa ko ayaw niya talaga magpa-check up. Ang gusto niya pa rin lagi magpa-check up sa namin sa pedya. Ang point ko, ang laki niyang tao, di ba?
Sa pedya ka nagtatanong. I mean, no offense, di ba? I mean, magaling ang pedya. Wala tayong ano. Pero syempre, ang specialty talaga nila ay para sa mga kids. Ang point ko sa asawa ko, hindi ka na bata. Marunong ka lang gumawa ng bata. Pero hindi ka na bata. So, ang ginawa ko, parang may kinausap akong doktor na alam kong pinakikinggan niya. Para sabihin sa kanya na at your age, kailangan merong specialist na titingin sa'yo. Yung talagang ang forte niya ay heart, ang forte niya ay internal medicine, ang forte niya ay mga fatty liver. Yan, yun yung forte niya, 'di ba? So, yun yung ginagawa ko paminsan. Na kapag meron akong, kasi hindi sa akin nakikinig eh. Kunyari, sa mga ganong check-up, hindi nakikinig sa akin. So, sometimes I use other people na alam kong pinakikinggan niya para magbigay ng bagong light. Kasi sometimes, ang dating din kasi natin, talak eh. Armalite. Sabi ng pabo. Ganon yung dating eh. Totoo. Ganon yung grabe. Totoo kanina pa na. Grabe naman. Sobrang agree. Agree talaga, Jets. Hindi kasi nakikita ko yung sarili ko dyan eh. So, ang dating, ano na siya, noise na siya. So, sa halip na nakikita ninyo, okay, sama na kita, nakikita ninyo yung kagustuhan namin, na gusto lang naman namin na humaba ang buhay ninyo, magpa-check up, kasi bata pa yung mga anak. Ang dating is talak. Ang dating ay pabo. Naku, hindi ka mapa-check up, di ba? Maingay na siya. Ingay na siya. Hence, kaya ko sinabi na, baka naman meron ka mga kakilala na nasa paligid niya na pwede niyang pakinggan. Tama. Na pag sila ang nagsabi, hindi ingay, hindi naging, correct, hindi talak, kundi words of advice o words of wisdom. Mga ganon. Kasi kung minsan, like for example, Agring si Diego. yung concern niyo sa amin, kung minsan, may kasama kasing emosyon eh. Correct, meron. Pag may kasamang emosyon, may gigil. So, yung tono ng parang mataas na. Hindi, for example, ako kasi parang may kasama ng sisi. Correct. At saka, ako halimbawa, for example, sinabi niya na to sa akin eh. So, kunyari may mabalitaan kami na ka-age namin o ka-younger namin na inatake, hindi nagpa-check up. O may nangyaring hindi maganda. Basic sa akin yun. Yung kwentong yon, i-apply ko sa kanya. Tapos sasabihin niya, alam niya kagad eh. Ako na naman. Sa akin ka na naman nakatingin. Ako na naman, hindi ko naman kwento yun. Sabi ko, hindi mo kwento yun. Mataas agad. Hindi mo kwento yun. pero, parehas kayong hindi nagpapa-check up, diba? So yun. So, yun nga, tama ka. May kasamang emosyon. Tingnan mo, high pitch. Nire-replay ko lang yung usapan namin, high pitch na ako. May reenactment lang na naganap, high pitch na ako. All the more na it sounds like that. So, maganda yung meron siyang ibang mga nakakausap. Baka masyado din siyang tutok dun sa mga gaming kineme niya. I don't see anything wrong with it. Madami na akong kakilala na nanalo na dyan. Naging okay yung pamumuhay nila. Naging way para escape. Pero, hindi nagsobra. Ako para sa akin, anything na sobra, yun ay masama eh. Sobrang walang pakialam. Sobrang may pakialam. Diba? Lahat ng sobra, hindi na siya maganda. Dapat moderate lang yung correct, lahat. In moderation lang. Like for example, yung games, pag stress ka, gusto mo lang ma-divert yung ano mo. Correct. Okay lang din yan eh. Tama. Diba parang si Mrs. pag nagkiki-drama, kung halimbawa stress ka, it's your way to divert, o kaya pag tulog na yung mga bata, tulog na yung lahat sa household, tapos na yung labahin, tapos na yung tiklupin, saka ka manonood, okay yun. Pero to the point na team panda ka na, diba? Ang itim-itim na ng ilalim ng mata mo, kapupuyat. Hindi na siya tama. So, ganun din kay Mister. Ano ba yung level? 'Di ba ng pag-online games? Papunta na ba talaga ito sa wala nang pag-asa, hindi na makausap dahil diyan hindi na naghahanap ng ng solusyon sa problema, or di naman kaya merong mga ganito influence of other people. Kaya sila nagi-games kasi may mga nakita silang mga nanalo na at gumanda yung buhay. Kaya baka ganon. Feeling nila lahat correct. Lahat 'di ba hindi ganon eh.
Or it could be, merong hindi natin masasabi, baka may depression. Yun na nga. Kasi kuminsan parang sinishield lang ng mga ibang may depression na yung sitwasyon pwedeng depressed na hindi makahanap ng trabaho. Yan, diba? Tapos yun yung escape nila. Yun yung escape nila dun sa game kasi nananalo sila dun eh. Correct. At least nakakaramdam sila ng power dun eh. Yes, parang ganon. At least dito meron akong power. Diba? Baka may ganong lalim. Hindi namin alam. Ang sa amin lang, don't just give up. Wag muna. Hindi solusyon yun. Wag muna. Hindi solusyon yung hihiwalayan mo. Importante dyan yung madiinang pag-uusap. Correct, diba? At kung kailangan ng intervention ng ibang malalapit na mga tao, kagaya na sinasabi ni Nicole, may mga taong kakilala na mag-intervene, much better. Correct. Dapat wag tayo nahihiyang humingi ng tulong. Ako, ulitin ko kapag tinatanong ako kung paano ko nagagawa na sabay-sabay lahat ng mga ginagawa ko, because I ask for help. Yan. Hindi ko siya sinosolo. Hindi talaga. As in talagang mahalaga talaga sa akin. Meron mag-aalalay sa akin. Meron akong support system. Dahil kung hindi ko siya magagawa. So ganun din. Wag mo suluhin yan, girl. Ayan. Ask help. Seek help from other people. Tsaka hindi din naman problema kung ang lalaki ang nasa bahay at ang babae nagtatrabaho. Wala rin naman problema doon. doon. Tested and proven. Kay Nicole, ganun ang setup nila. Correct. Pero dahil nakakatulong yung asawa to amplify si Nicole para maging mas productive ang trabaho niya. Tama. Yung husband is yung kumukuha ng lahat ng mga dapat gawain niya. Correct. At kapag hindi niya ginawa yon, hindi ko magagawa yung mga gagawin ko. Tama, yung sa kanila, hindi kasi ganoon. Ayan, So pwedeng pwedeng ipaliwanag mo sa kanya. Ayan, turukan mo kaya. Anong ituturok sa kanya? I speak. Depende. Tas laliman mo. Charot lang baka ikaintindi mo na tulungan kayo Sabi mo sa kanya na, siguro ngayon, hindi pa talaga ikaw yung financially nagpo-provide sa family. It's okay. Hindi naman sa lahat ng oras ganun May mga oras na si Mrs. ang nasa taas in terms of finances. May mga oras na si Mr. May mga oras na pantay. May mga oras na wale. Diba? Pero ang kailangan, parehas you're a team. Kasi ang ramdam mo, hindi kayo team At isa pa nga nakikita ko sa mga problema ng kagaya nito, though hindi ko sinasabi sa asawa mo, pero ito yung problema sa ila na ang naging trabaho nila is managerial. Ayan. So, hindi sila kukuha ng mas mababa doon. Meron namang available na trabaho. Correct. Pero manager ako, bakit ako kukuha ng mas mababa? Totoo din. May mga ganun At kailangan nyo rin pong tanggapin na kunyari, hindi na kayo bata. Malaki yung posibilidad na hindi na rin kayo tanggapin. So, wag nang maarte. Wag nang maarte, di ba? Kasi yung pride pa rin yung anong sasabihin ng iba. Yan. Manager dati na ako manager, tapos ngayon lang ako. Alam mo, yung totoo may sasabihin talaga yung iba. Pero at the end of it, kunyari, may sasabihin yung mga kapitbahay, grabe, manager dati, pumayag na ganito na lang yung trabaho. Yes, meron silang sasabihin, hindi mo sila makokontrol, pero at the end of the day, may mga sarili-sarili rin silang problema na aatupagin. So, ibig sabihin, hindi lang ikaw yung iniisip nila. Diba? So, ganon. At saka yung hindi mo pagiging manager, it will bring food on the table Diba? Makakakain kayo, baka maibalik pa yung anak, magkakasama kayo, kahit hindi ka manager, okay lang yun. Okay lang, at least may pagkain, diba? At maraming ganon Ang dami kong kakilala, mas marami pa silang pera kaysa sa manager. Totoo talaga! Totoo talaga! Tama. Minsan nasa title lang yan pero hindi porke may title, may job title na maganda, basic, maganda din ang kitaan. Tingnan mo yung kanya. Na manager pero nasa sales. So pag hindi nakahit ng quota, wala rin. Di ba? Pero ang ganda ng title. Manager. Masyado kasi tayong nakatuon doon sa title Hindi doon sa kung ano yung nakukuha natin. Maging practical. So yun yung sabihin mo sa kanya. So ang pwede, kung halimbawa, wala siyang mahanap na opportunity, doon ako babalik sa, ikaw, tanong-tanong ka din sa mga paligid. Tama. Ako hindi ako nahihiya talagang magtaas ng help. Yung parang baka meron naman kayo dyang mga pwedeng galawan dyan. Di ba? Pangit. Illegal na illegal. Ano pa meron dyang galawan dyan? Ang pangit galawan natin. Ano bang galawan dyan? Yung mga epektos pa tayo. May mga ano ba dyan? Di ba? Ano ba pwede nating kemehin bagong dyan? bagsak ba? Daming alam ni Diego. Dami mong ambag sa topic. Baka tama ka dun sa seminar. Okay.
Seminar 128, yan. Diba? Hindi, pwede. Oo. Pwede talaga eh. Until finally, mahanap nyo yung, ito na yung pwede na gawin natin parehas. Correct. Ako, Jegs, kami, ilang beses na ako lumapit dun sa mga ganyan. Napunta pa ako sa mga, basta may mga minita kong mga Chinese na hindi marunong mag-Tagalog. Diba? Ito, totoo, mga gano'n na. Ito yung i-offer naming service, mga ganyang kineme na kahit hindi kami komportable, hindi kami sure, bahala na, basta it will bring food on the table, diba? Totoo. Hanggang eventually nahanap namin kung ano yung pwede. So, huwag kayong titigil. Correct. Diba? Don't give up. Carry nyo yan. Oo, laban lang. Tsaka again, hindi solusyon yung paghihiwalay o iwan mo yung asawa mo. Mag-uusap lang. Mas ngayon nyo talaga kailangan ang isa't isa. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!